Man. Welcome back mga packers. It's me, the Clueless Biker. At pasensya na kayo guys kung hindi tayo nakapag-post lately. Medyo inabot tayo ng COVID. Medyo hindi maganda naging pagkatapos ng ating 2021 at panimula ng 2022. Medyo inabot na tayo ng omicron. Pero hindi yan magiging hadlang para mabigyan kayo ng isang malupit na episode. Masasabi ko, pues, tama na sa tusat. Panoorin nyo to. Yes, para sa episode sa araw na ito, sagawa tayo ng basic maintenance sa ating paboritong ride, si Warhammer. Ang issue natin kay Warhammer ay ang kanyang rear brake ay binding o laging pakat, kung saan hirap siya tumakbo, para kang lagi nakapreno regardless kung anong ginagawa mo, kung may preno ka man o hindi, lagi naka-engage yung ating rear brake. Kaya samahan nyo si Sir Robbie Malapitan at kanilang i-overhaul ang rear brake system ni Warhammer. Kaya sit back, relax, and enjoy the episode. Fuckers!
Oh, wow! So, ganun pala ang pag-ayos ng rear brake system ni Warhammer. Well, basically, it's just rear disc brake. So, nakita nyo naman kung paano niya inayos, linis, at ni-reassemble ang kanyang brake master at rear brake caliper. At syempre, bagong pads na rin while he's at it. Very good. Siyempre, hindi lang tayo pwedeng gamit lang tayo ng gamit. Kailangan mini-maintain mo rin siya. Kaya importante nating malaman ng mga ganyang bagay-bagay. Para tuloy-tuloy din ang saya sa pag-ride. At ito pinakahihintay ng lahat ang maliwagang kasabihan ng matulidong fantastic. It's all fun and games until inabot ka na ng COVID. Well, so yeah, people do take for granted yung COVID-19 na yan until you guys are infected. So your family, everybody else is infected. So let's take it seriously, guys. Okay, remain social distancing. Kung meron kailangang lumabas, don't go out. Get vaccinated, wash your hands, social distancing, take vitamin C, watch out for fever, body pains, cold, cough, headache. Malay mo, baka ito ay naka-receive na ng omicron. Kaya don't ligat tayo mga fuckers. Oh, ano ba yan? Inaabot na tayo ng omicron. Hanggang ngayon, di ka pa yung subscribe. Click mo lang yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng screen. At syempre, yung notification bell na rin para ma-receive mo lahat ng episodes natin para sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related content always. At dyan nagtatapos ang episode namin para sa araw na ito. Hopefully, may natutunan kayo. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga pakers. See ya! Like and subscribe for more cat production. Yeah!